maligayang pagbabalik sa Tagalog Drama Recaps. Ngayon ay ikikwento ko sa inyo ang isang sci-fi at drama film na pinamagatang Glass House. Sa post-apokaliptik na mundong ito, isang laso na kilala sa pangalang Shred ang kumakalat sa buong mundo at nagiging sanhi ng pagkawala ng memorya ng mga tao. Isang manlalakbay ang nagsisikap na maghanap ng mapagtatagoan sa kakahuyan ng matagpuan niya ang isang malaking glass house na may karatula na, no trespassing, ngunit lumapit pa rin siya kaya binaril siya ni B. Sa bahay pala na ito nakatira ang isang humiwalay na pamilya na binubuo ng isang ina at kanyang mga anak na si Nabi, Evie, Daisy, at Gabe. Nagdisenyo ang ina ng isang buong sistema upang magarantiya ang kanilang kaligtasan na kinabibilangan ng pagtatanim ng kanilang mga gulay para sa pagkain at malinis na hangin at pagsusuot ng kwintas na may mga inisyal upang makatulong sa kanilang mga alaala. Mayroon din silang mga maskara upang protektahan ang kanilang sarili sa tuwing lalabas sila. Bagaman minsan ay nakalimutan ni Gabe na isuot ang kanya noong siya ay bata pa at ngayon ay dumaranas siya ng isang mala dimensya na kondisyon na nangangailangan na siya ay nakagapos sa kama kung siya ay nagkakaroon ng masamang araw. Ang mga tao mula sa labas ay hindi pinapayagan pumasok sa bahay. Ang sino mang estranghero na maglalakas loob na tumapak sa kanilang ari-arian ay agad na babarilin pagkatapos nilang suriin na hindi ito ang kanilang nawawalang kapatid na si Luca na dapat ay alam ang isang code upang maipakilala ang kanyang sarili kung sakaling bumalik siya. Nang mapatay ang isang estranghero, ang mga batang babae ay kumuha ng ilang bahagi ng katawan para sa mga ritual at fertilizer, at pagkatapos ay inilibing nila ang iba sa labas. Ang lalaking binaril ni B ngayon ay may litrato sa isa sa kanyang mga bulsa, kaya kinuha ito ni Evie para sa kanyang sarili bago nila siya alisin. Nang maglaon, itinago niya ang litrato sa isang espesyal na kahon na itinatago niya sa greenhouse. Nang oras na para sa ritual, ang pamilya ay nagtipon sa paligid ng mga bahagi ng katawan at nagpahayag ng kanilang pasasalamat sa pagkakaroon ng proteksyon ng glass house. Ito ang dahilan kung bakit nila pininturahan ang lahat ng salamin na dingding na may mga guhit na kumakatawan sa kwento ng pagtira ng ina nila dito kasama ang kanyang pamilya, bahagi ito ng kanilang pangakong hindi malilimutan. Isang gabi, Nasa labas si B na nagbabantay ng bigla niyang makita ang isang stranger na papalapit sa bahay matapos tanggalin ang kanyang maskara. Gumamit si B ng flashlight para isagawa ang code ngunit hindi sumagot ang stranger kaya kailangan niya itong patayin, ngunit sa ilang kadahilanan, nang tingnan niya ang kanyang mukha ay may nagflash sa mga mata ni B. Nang mawala ng malay ang estranghero, nagpasya si B na labagin ang patakaran at dalhin ang estranghero sa loob. Galit na galit ang ina at gusto siyang paalisan, ngunit sinabi ni Daisy na ang pangalawang tuntunin ay nagsasabing sagrado ang lahat sa santuario, kaya ngayon ay nasa ilalim ng kanilang proteksyon ang estranghero. Nagpa siya ang ina na gamitin man lang ang okasyon para turuan ang mga babae kung paano magtahin ng sugat gamit ang sugatang binti ng estranghero. Kinaumagahan, nagising ang estranghero na nakagapo sa isang kama at natagpuan si B na natutulog sa tabi niya sa sahig. Nagising si Gabe na nakagapos din at nalaman niyang basa siya sa kanyang kama, kaya hinanap ni Evie si B para tulungan siyang maglinis. Desperado si B na makasama ang estranghero, kaya tinulungan niya si Evie na mabilis na tanggalin ang kumot ng walang pakialam na nakahiga pa rin si Gabe sa kama at pagkatapos ay iniwan siya upang linisin si Gabe ng mag-isa na isang medyo awkward na sandali sa pagitan ng magkapatid. Pagkatapos ay nagmamadaling bumalik si B sa estranghero upang alagaan ang kanyang balbas para lamang matuklasan na gising na siya. Natakot si B ngunit sinusubukan pa rin magtanong ng ilang katanungan na hindi sinagot ng stranger. Matapos palitan ni na B at Evie ang kanyang mga benda, lumapit ang ina upang tanungin ang lalaki na nagsasabing sa palagay niya ay wala siyang pangalan. Ipinaliwanag niya na halos wala nang natitira sa sibilisasyon at ang ilang mga gumegala ay naiwan na nangangalakal ng basura kundi ay namamatay sa gutom. Inatake ng isa sa kanila ang estranghero at binigyan siya ng sugat, ngunit nagtanong siya kung pinahihintulutan siyang umalis ngayon, ngunit hindi siya pinayagan ng ina dahil alam na niya ang tungkol sa kanilang tirahan, kaya dapat siyang manatili at magtrabaho tulad ng iba. Nang maglaon, napagtanto ni Evie na hindi komportable si Gabe sa paligid ng stranger, kaya sinubukan yang pasayahin siya sa pamamagitan ng pagpapakita sa kanya ng mga laruan na ginagawa niya noon ngunit hindi niya ito maalala mas extreme si B at inilapit niya si Gabe sa stranger para hawakan niya ang mukha niya at patunayan na pareho silang lahat pero nag-iingat pa rin si Gabe kinaumagahan ipinadala ang stranger para magtrabaho sa greenhouse bagamat nakagapos pa rin siya para sa seguridad si B ay patuloy na nahuhumaling sa kanya kaya dinalhan niya ito ng isang plato ng sariwang prutas at natutuwa siyang makitang pumitas siya ng strawberry. Nangako rin siyang tuturuan siya kung paano magbasa. Sa tuwing kailangan ni Evie ng tulong sa mga gawaing bahay, sinisikap ni Bea na sabihin gawin ito ng mag-isa para mas marami siyang oras kasama ang stranger. Si Evie ay naiinis na naging dahilan upang ipaalala niya kay Bea na hindi niya mapagkakatiwalaan ang isang random na lalaki, ngunit hindi siya pinapansin ni Bea dahil masyadong malakas ang pagtingin niya sa lalaki. Nang oras na para muling isara ang mga bintana, nagtatrabaho si B habang ipinapaliwanag sa estranghero na ang mga larawan ay kumakatawan sa kanilang kwento. Napansin ng estranghero ang pagguhit ng isang lalaki at nagtanong tungkol sa kanya na sinagot ni B na siya ang lahat sa kanya. Sa panahon ng hapunan, sinubukan ni B na paupuin ang estranghero sa mesa, ngunit pinagbawalan siya ng ina na kunin ang pwesto ni Luca at pinaupo siya kasama ng mga halaman. Nang tanungin ng stranger kung sino si Luca, nalaman niyang siya ang kanilang kapatid na umalis upang maghanap ng mga nakaligtas at hindi pa bumabalik. Lumipas ang mga araw at unti-unting bumuti ang binti ng stranger. Tinanong siya ni Daisy tungkol sa mga hayop dahil hindi pa siya nakakita, kaya gumuhit ang estranghero ng kabayo at nangakong uukit ng isa para sa kanya kung makakakuha siya ng kutsilyo. Kaya nagnakaw si Daisy ng kutsilyo mula sa basket ng kanyang kapatid upang dalhin sa kanya. Nang makitang nakikipaglaro si Daisy sa stranger, naiingit si Gabe. Maya-maya, natapos ng stranger ang pagukit ng kabayo para kay Daisy sa anyo ng isang puzzle na pagsasama-samahin. Nahanap ito ni Gabe at pinayagan siya ng stranger na paglaruan ito, ngunit hindi ito malutas ni Gabe. Pakiramdam niya ay pinapalitan siya. Nagsimulang mag-tantrum si Gabe at ibinabato ang mga bagay-bagay, at nang dumating ang mga batang babae upang tingnan siya, hindi nila siya mapigilan. Dahil ito ay isang emergency, nakumbinsi ng stranger si Daisy na palayain siya at pinatumba niya si Gabe sa lupa para pakalmayan siya. Sa gabi, tinitingnan ni B ang kanyang sarili sa salamin at natuklasan ang isang pasa sa kanyang mukha na iniwan ng pag-aalboroto ni Gabe. Lumapit ang estranghero upang kulitin siya para dito at aksidenteng tinawag siya ni B na Luca, na nagudyok sa estranghero na aminin na hindi siya maaaring maging si Luca dahil may nararamdaman siya para kay B na hindi dapat gawin ng isang kapatid. Nakakagulat, natuwa si B nang marinig ito dahil naramdaman din ni Luca ang mga bawal na bagay para sa kanya. Tinanggal na ng pamilya ang pagkakagapos ng estranghero at malaya na siyang gumala sa loob ng bahay. Isang umaga, nahanap ng estranghero si B kasama ang kanyang kahon at nagtanong tungkol dito, kaya ipinaliwanag ni B na dati itong laro na nilalaro niya kasama si Luca. Gustong maglaro ang stranger ngunit tinanggihan siya ni B dahil hindi siya si Luca, Itinuro din niya na hindi siya dapat sumasali sa lahat ng mga ritual tulad ng pagkanta sa hardin dahil siya ay isang tagalabas. Hindi sumasang-ayon ang estranghero dahil alam niyang ginagawa ang mga ritual na iyon upang matandaan kung sino sila na nagpapahiwatig na maaaring kailanganin din niyang makaalala. Pagkatapos, pinuntahan niya sina Daisy at This B para tanungin din sila tungkol sa kahon. Hindi ito natatandaan ni Daisy dahil maliit pa siya. Ngunit naaalala ni B dahil laging nagtatago si Luca ng mga strawberry dito na mga paboritong bagay ni B. Nang maglaon, pinuntahan ng estranghero si Evie upang humingi ng tawad sa pagkakasala sa kanya. Ngunit hindi pa rin siya pinagkakatiwalaan ni Evie at inamin na babarilin niya siya kung siya ang nagbabantay noong araw na iyon. Gustong tumulong ng estranghero sa mga shift ng sentry, ngunit sinabihan lang siya ni Evie na bantayan ang kanyang sarili. Sa kanyang paglabas, nakasalubong ng stranger ang ina, na nagpaliwanag na ang lahat ay may layunin at mayroon na siyang naiisip para sa kanya, ngunit hindi niya ito mahahanap kay Evie. Kinabukasan, ang magkapatid na babae ay nagdidilig ng mga halaman nang biglang dumating ang estranghero upang mag-iwan ng strawberry para kay B. Sa mata ni B, senyales ito na siya talaga si Luca at nakalimutan lang, pero sa tingin ni Evie ay nililin lang lang sila ng lalaki. Sa hapon, sinamahan ng stranger si B sa kanyang sentry shift para dalhin ang kanilang relasyon sa kanilang hakbang. Ang estranghero ay nag-alok ng kasiyahan kay B, hindi siya tumitigil kahit nakailangang barilin ni B ang isa pang estranghero. Ang bagong katawan ay inalagaan gaya ng dati, at nang matapos na iyon, si B at ang estranghero ay naging malikot sa pasukan ng bahay. Dahil ang lahat ng dingding ay gawa sa salamin, nakita ang mga ito ni Evie nang dumaan siya, at nag-trigger ito ng isang lumang alaala, nakita niya si B na ginagawa ang parehong bagay kasama si Luca ilang taon na ang nakaraan. Dahil sa pagkagambalang ito, hindi niya pinansin ang maliit na si Gabe nang hilingin niyang lumabas. Biglang itinaas ng estranghero ang kanyang ulo at nakita si Evie kaya tumakas siya. Nang maglaon, nahanap ng estranghero si Evie at nagtaka kung mahilig ba siyang manood kung saan ibinato sa kanya ng isang nasaktan na si Evie ang kanyang pala habang ipinapaliwanag niyang hindi siya magagawang manipulahin tulad ng kanyang kapatid bago umalis. Sa sandaling iyon, Napansin ng estranghero ang isang kakaiba sa lupa at nakita niya ang kahon ni Evie, kung saan may isang maliit na bag na may pangalan ni Luca na naglalaman ng dalawang lumang baterya at isang kwintas na may letrang L. Tinanong ng estranghero si Daisy tungkol sa mga kwintas na ito, nalaman na ginawa sila ng ina noong ipinanganak ang mga bata at hindi nila dapat alisin. Nang dumating ang oras para sa isa pang ritual, sumama sa kanila ang estranghero sa paligid ng mesa at nagagalit kay Evie, na sa palagay ay hindi dapat sinisira ng isang tagalabas ang mga sagradong paraan. Tumugon ang estranghero sa pamamagitan ng pagkuha ng isang coin purse na dala niya pagdating niya at lumabas din ang kwintas ni Luca. Dahil hindi aaminin ni Evie na itinago niya ito, sinabi ng estranghero na ang kwintas ay palaging kasama niya at nakalimutan na lang niya kung ano ang ibig sabihin nito, ngunit ngayon ay alam niyang siya nga si Luca. Naniniwala sa kanya si Nabi at Daisy, ngunit inakusahan siya ni Evie ng pag-atake sa totoong Luca upang nakawin ito, na nagdulot ng argumento na pinutol ng ina sa pamamagitan ng pagbati kay Evie sa pagprotekta sa pamilya. Galit sa halatang paboritismo, ipinaalala ni B sa lahat na ang kalagayan ni Gabe ay kasalanan ni Evie sa pag sa kanyang kapatid sa halip na pigilan siya sa pagtakbo sa labas ng walang proteksyon na naging dahilan upang si Evie ay umalis na umiiyak. Sa hapunan, sa wakas ay nakaupo na ang stranger sa hapag at dahil sa mga pagbabagong ito ay malapit ng mapuno si Gabe. Nang maglaon, tinanong ni Evie ang ina kung bakit siya lang ang nakakakita ng katotohanan, ngunit sinabihan lang siya ng ina na huwag mag-alala dahil may plano siya. Tuwing may isi silang nabata, bata, nawawala ang lalaki dahil laging umaalis si Luca. Nang gabing iyon, naririnig ng magkapatid na abala si B at ang estranghero sa higaan ni B. Makalipas ang ilang araw, sa wakas ay gumaling na ang binti ng estranghero, ngunit hindi pa rin siya pinahihintulutan ng ina na mag-isa sa mga sentry shift. Habang naglalaba ang mga babae, napansin ni Evie na walang buwan ng pagdurugo si B at ipinaalam ito sa ina. Sinimulan ng ina na subaybayan ang monthly period ni B gamit ang kanyang kalendaryo at pagkaraan ng ilang linggo ay ipinaalam niya sa kanyang anak na buntis nga siya. Masayang masaya si B na marinig ang balita. Ngunit ang kanyang tuwa ay naging maasim nang ipinaliwanag ng ina na limitado ang kanilang mga mapagkukunan, kaya kailangang pumili si B kung pipiliin ang sanggol o ang estranghero. Nagsimulang umiyak at sumigaw si B para ipakita kung gaano siya nagagalit at nag-trigger ito ng isa pang panic attack ni Gabe kaya tumakbo siya palabas. Sinundan siya ni Evie habang naaalala niya ang araw na nangyari iyon noong bata pa siya at nawala ang kanyang alaala na inilabas ang lahat ng pagkakasala. Biglang nagpakita ang estranghero ng walang maskara at kinuha si Gabe para ibalik siya sa loob bago sabihin kay Evie na hindi niya ito kasalanan. Umiiyak pa rin si Evie habang ipinapaliwanag niya na nawala ang magandang pag-iisip ni Gabe dahil sa kanya, ngunit bago siya maaliw ng estranghero, isang nagseselos na Bi ang humarang sa kanila at pinaalalahanan ang estranghero na dapat siyang sumama sa kanya para sa susunod na shift ng Sentry. Nang makarating sila sa labas, sinabi ni B sa estranghero na buntis siya at kailangan niyang umalis, ngunit tumanggi siyang gawin ito, niyakap si B at nangakong ipakikita nila ang dahilan ng ina. Samantala, nakita ni Gabe si Evie na natutulog at humigarin sa kanyang kama upang subukan ang kanyang makakaya. Nagising si Evie at tinulak siya, ngunit para maiwasang lalo siyang magalit, nag-alok siya na tumulong sa ibang paraan. Maya-maya habang nagpapahinga ang lahat, Umalis si Evie sa kama dahil hindi siya makatulog at sinundan siya ng stranger. Sinabi niya sa kanya na hindi niya kailangang mabuhay sa pagkakasala magpakailanman at hindi niya dapat ginagawa ang mga bagay na iyon kay Gabe kung hindi niya sinasadya. Hindi sumang-ayon si Evie dahil nararapat na maging masaya si Gabe, ngunit sa tingin ng stranger ay ganoon din siya. Kinabukasan, tinutukso ng estranghero si Gabe para sa kanyang nararamdaman para kay Evie at sinabing hindi siya nito mahal, naaawa lang siya sa kanya. Ikinagalit ito ni Gabe at inatake siya ng tantrum na nakabasag ng bintana. Nagmamadaling pumasok ang mga batang babae upang isara ito bago makapasok ang Lason at pinagalitan ng ina si Gabe sa kanyang ginawa. Ngunit sinabi ng estranghero na ito ay isang aksidente. Nang maglaon, sinabi ng ina sa estranghero na naghihinala siya dahil nakapaligid siya kay Gabe sa mga pagkakataong nawalan siya ng kontrol. Inamin ng estranghero na sa palagay niya ay nagiging mas mapanganib si Gabe at marahil ay magiging mas masaya siya na walang mga alaala. Ngunit tumanggi ang ina na baguhin ang kanyang desisyon at mas gugustuhin niyang panatilihin si Gabe kaysa sa isang random na lalaki. Pagsapit ng gabi, ikinulong ng ina si Gabe sa kama at ipinaalala sa kanya ang kanilang kwentong magkasama upang maipadama sa kanya na mahal siya. Sa kanyang paglabas, nadatnan niya ang stranger, na nauunawaan na ang ina ay hindi maaring manipulahin tulad ng mga babae at nagpasya na patayin siya doon mismo sa greenhouse gamit ang isang tool sa hardin. Pagkatapos, iniwan ng estranghero ang katawan at ang kasangkapan sa tabi ng kama ni Gabe upang magmukhang ginawa niya ito. Nang magising si Gabe at makitang patay na ang kanyang ina, nagpakita ang estranghero at inakusahan siya ng pagpatay, na ikinagalit ni Gabe at inatake niya ang estranghero. Narinig ng mga babae ang kaguluhan at dumating sila sa tamang oras upang makitang itinulak ng stranger si Gabe palayo sa kanya, kaya nang sabihin ng lalaki na pinatay ni Gabe ang ina, naniwala si Evie sa kanya at napaiyak siya. Galit na galit si B, ngunit ayaw maniwala na ginawa ito ni Gabe, kaya sinubukan niyang mag-isip ng paliwanag na parang binabangungot si Gabe at pinatay ang ina sa kanyang pagtulog nang hindi niya alam. Nang maglaon, Binisita ng estranghero ang isang nakagapos na si Gabe upang salubungin siya bago buksan ang bintana na sinasabing ito ay para sa ikabubuti. Ipinaliwanag ng estranghero na kailangan niyang panoorin ang kanyang mga mahal sa buhay na nagkawatak-watak at gusto na rin makalimot, ngunit nang tanggalin niya ang kanyang maskara, hindi siya tinamaan ng lason. Hindi niya alam kung bakit imyon na siya pero alam niyang katumbas ng memorya ang sakit, kaya't ang pagpasok ng lason sa loob ay makakatulong kay Gabe na maging masaya muli. Sinimulan ng mga batang babae na ihanda ang katawan ng ina para sa ritual. Ngunit nakita ni Daisy na nakakagambala ang ideya na gawin ang mga bagay na iyon sa kanilang sariling ina, kaya dinala siya ni Evie para pakalmayan siya. Hindi niya namalaya na naiwan niya ang kanyang kahon at sinamantala ni Bea ang pagkakataong tingnan, hinanap pang maliit na bag na may pangalan ni Luca at ang dalawang baterya. Nag-trigger ito ng alaala ng pagbaril niya sa isang wanderer na hindi niya kailanman sinabi sa kanyang pamilya, kaya tumakbo siya palabas at naghukay ng libingan sa hardin para humanap ng flashlight na magpapaalala sa kanya ng lahat. Lumalabas na ang lalaking pinatay ni B ay ang tunay na luka at hindi niya nagawa ang code dahil patay na ang mga baterya ng kanyang flashlight. Nang suriin ni B ang bangkay, nakita niya ang flashlight at ang kwintas. Kaya pagkatapos mailibing ang mga ito nang magkasama upang itago ang katotohanan sa kanyang pamilya, tinanggal ni B ang kanyang maskara para makalimutan ang kanyang ginawa. Dahil ang mga baterya at ang kwintas ay nasa kahon ni Evie, ibig sabihin ay alam niya ang tungkol sa nangyari noon pa man. Tumakbo pabalik si B sa loob para sigawan ang kanyang kapatid na babae dahil sa pagpapaniwala sa kanya na makakabalik pa si Luca. Ngunit ipinaliwanag ni Evie na ginawa niya ito upang protektahan siya mula sa mas malaking sakit. Nagbigay inspirasyon ito kay B na hilingin kay Evie na lumabas ng magkasama, ngunit tumanggi si Evie na mawala ang kanyang pakiramdam sa sarili at sinubukan siyang pigilan. Ang estranghero ay nagpakita upang ihinto ang kanilang pakikibaka at nang ang kanyang atensyon ay napunta kay Evie, si B ay nagselos at tumakbo sa labas upang makalimot. Gusto siyang sundan ni Evie, ngunit pinigilan siya ng estranghero, ipinaalala sa kanya na may karapatan siya sa sarili niyang buhay. Sa sandaling iyon, dumating si Daisy upang sabihin sa iba na nagbago na si Gabe, tahimik siya sa kama, na para bang wala na siya doon. Habang sinusubukang alamin ni Evie kung ano ang mali, Bumalik si B sa loob at hindi nakilala ang estranghero na nagpapatunay na nakalimot siya dahil sa lason. Napagtanto ni Evie na unti-unting nawawala ang kanyang buong pamilya sa lason na iniwan siya na tanging nakakaalala. Ipinaalala sa kanya ng stranger na hindi rin niya makakalimutan at nangakong susuportahan siya, kaya pumayag si Evie na hindi nila sasabihin kahit kanino ang mga masasamang nangyari at magtutulungan sila para protektahan ang pamilya. Pagkatapos, kinuha ng estranghero si Evie para makipagkulitan sa kanya sa kama ni Bea habang naririnig sila ng walang pakialam na si Gabe. Mula noon, nagbago ang hierarchy sa paligid ng bahay. Si Evie at ang estranghero na ngayon ang mga pinuno ng pamilya, at sa wakas ay naunawaan ni Daisy ang katutuhan ng siya ay anak ni Bea, hindi ng ina. Ang tunay na Luca ay nabuntis si Bea at pagkatapos ay umalis siya nang pinapili siya ng ina sa pagitan ng baby at boyfriend. Matapos gawin ng bagong pamilya ang ritual para sa katawan ng ina, nagsimula sila ng bagong masayang buhay na magkasama. Muling pinipintura ang mga larawang salamin upang kumetawan sa mga bagong miyembro. Hindi na nagsusuot ng maskara si B nang lumabas siya at umaasa si EV na dahil ang stranger ang ama, mabubuhay ang sanggol na may kaligtasan sa sakit ng kanilang ama. Maaring hindi magsalita si Gabe, ngunit nagsimula siyang kumilos ng mag-isa at isang hapon, nagsimula siyang maghukay sa hardin dahil isang alaala ang bumalik sa kanya. Nakakita siya ng dalawang kalansay na nakasuot ng mga kwintas na V, at B na nagpapakita na ang mga buhay ay hindi rin ang mga orihinal. Ang ina ay laging naniniwala sa balanse, kaya't gagamit siya ng bagong estranghero bilang Luca sa tuwing kailangan niyang palitan ang isang bata at tuwing naipagbubuntis na ang sanggol, siya ay magdadahilan sa pagpili, ibig sabihin ay laging pinapaalis ang Luca. Samantala, ang stranger, na ngayon ay opisyal na ang pinakabagong luka ay nagsimula ng mag-isa ng mga sentry shift. Nang ang isang batang malusog na manlalakbay ay pumasok sa kanilang tahanan, nagpa siya si Luca na oras na para sa isang bagong kapalit at sa halip ay binaril si Gabe. Dito na nagtatapos ang kwento. Sana ay nagustuhan nyo. Mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel and leave a comment down below. And as always, thank you for watching.